Hello mga kababayan, Divina Apostol po muling nagbabalik. Pasensya na po mga kababayan kasi mga ilang araw tayong hindi nakapag-upload. Gawa po ng isa po tayong OFW at marami po tayong trabaho na dapat asikasuhin. Ayaw naman po natin na masira po tayo sa ating trabaho at siyempre dito po tayo kumukuha ng ating perang pinapadala sa pamilya. Ito po mga kababayan, gusto ko pong bigyan ng reaction itong comment ng isang kababayan natin sa mismong post nitong si Attorney Lenny Robredo mga kababayan. Ang sabi niya dito na sadyang nakakahiya yung pagpapakalat nila ng fake news mga kababayan. Ang sabi ng isang pulangaw na sumugod sa wall post ni Attorney Lenny Robredo, no, sa kanyang biyahe sa Egypt noon, sabi niya, "Are you in government working trip or just a fun travel paid by the Filipino taxpayers?" Sabi niya dito mga kababayan. Mukhang tulog pa yata itong pulangaw na ito mga kababayan at hindi niya po alam na itong si Attorney Lenny Robredo ay wala na po siya sa pwesto sa gobyerno ngayon. At ito ang napakaganda nito mga kababayan ay sumagot po itong si Attorney Lenny Robredo for the first time. At sadyang sunog na sunog itong pulangaw na ito na barbecue na wala sa oras mga kababayan. At sadyang sunog na sunog barbecue na hindi mo po makain itong barbecue na ito. Basahin ko po sa inyo mga kababayan kung ano po yung sagot nitong si Attorney Lenny Robredo na sadyang ikinatuwa po ng mga kapwa natin mga kakamping mga kababayan. Ito po, sinagot po ni Attorney Lenny Robredo. "Haha," sabi, "I'm no longer in government, ma'am. Even when I was in a government po, not one of my foreign trips was ever paid to the government. Kahit po official yung trip, you can check the records." O, di ba? Kasi ang katotohanan niyan mga kababayan, itong si Attorney Lenny Robredo, no? Sa liit po ng budget ng kanyang opisina nung panahon po na siya po yung vice presidente ng Pilipinas ay sadyang marami pong mga supporters or yung mga sumusuporta sa angat buhay ni Attorney Lenny Robredo yung naglilibre po sa kanya, no? Ito'y nakakalungkot mga kababayan na pinabayaan po natin yung pagpapakalat ng fake news nitong mga pulangaw na ito at ngayon talagang nasasagot na sila ay sadyang nababarbecue po sila mga kababayan, sunog na sunog. Kung sa isang barbecue talaga mga kababayan ay hindi po makain sa sobrang pait, no? Nakakasama na ano na naisipin na itong mga kababayan natin ay talagang ginawang tanga nitong mga nagpapakalat ng fake news na ito, itong mga trolls nitong mga Marcos supporters, vloggers, itong mga DDS na ito. O, di ba? Ngayon nasasagot na sila ay talagang nakakahiya sila sa kanilang pamilya, siguro pati sa mga lugar nila sadyang nakakahiya kasi talagang tulog pa sila. Natutulog pa, hindi nila alam na itong si Attorney Lenny Robredo ay wala na sa gobyerno. Isa na siyang private citizen. Ano? Nasanay kasi itong mga ibang pulangaw na ito na inaaraw-araw nilang maging tanga. Gumagawa na ng paraan para masira itong kredibilidad ni Attorney Lenny Robredo. Yan ang napala ninyo mga kababayan. Kayong mga pulangaw, kayong mga DDS, sa kakapaniwala dito sa mga bayarang vlogger dito sa kabila. No?